Kinsa? Ang balik probinsya program. Dapat kitang mag-pray. Ibukan bright na senador, utak kohol. Mga punyeta ka mo, mga daing supog na mga animal, sarok-sarok na lang ani ang sigarilyo ko, babangan pa nindo. Magbakal naman ka mo sa diri nindo. Dain na ako mananao. Ang sabi. Mainom kita ka pa di. Mos, Mura doon ang bag mo. okay naman garodawa 20. Funny. Ano man tabara 20? Ipira palan. Dapat 15. Oray. Anong nagustuhan mo sa tugang ko? Hoy, di ka mo kayo napuran daw. Mahamot an boday. Gusto mong budaya? Welcome back, madam. Sa irisay na ang nagtuturong dyan sa laog. Nahinig mo si Manay mong bilin. Bago ka pa kato hinahalat, nakapink ka pati ay. Swerte yan. Sige na, lumawag ka na naman. Gusto ming ipaabot sa Indo. We would like to reach to you the... Puta, sila sa sinabi ko. Tama ba ganito? Okay, class, unian hapot ko. Anong kakanon ang masiran pag inuro-utro? Mani. Luwas! Ha? Amoritis ang hayop na ni. Anong gusto mong sabihin sa kuya mo niya na Father's Day? Mayo kang pakinabang, lumayas ka na sa harong. Very good. Saan mo tinago si Chinilas ko? Duman sa may atop, sa gilid kan sa gurong. Anong kaubaga to? Baktutan na sa nakita para makuha ako. Kordapia. Parungon mo ni. Putang bata, garo may nagmumultong atot. Grabe siya. Si Sesendo Digdian naka-star sa Concepcion Pequeña. Ako! O anong maray na panlaban sa COVID? Most handsome and pretty faces of Concepcion. Mga tarantado ka mong mga animal. Hoy, ano pang hinahalat mo? I-chat mo na ang ex mo. Dali na. I-chat mo na. I-chat mo na. May banat ako sa imo. Aber daw. Ikaw na ba ang baby ko? Bakit? Sa diton kaya ang suso mo. Ang pisot kan lolo ko, may bulitas duwa. Mayo yan sa lulo ko, ang saya, Julin tulo. Paluluyan mga lolo nindo, ang lolo ko, ang boto, pano-pano nin kulugo. What's your order, sir? Hello? Hello? Ano pong order mo? Hello? Hello? Ma-order akong Coke Float sa bed. O sige, sasakayan taan. Nagpaparaano ka digdi sa kwarto? Mayo, sursound trip. Anong bandaan paborito mo? Aber daw, dangugon ko kung maurag man. I have kind of fantasized about you coming in my pussy. Inimbento ko ning robotic arm nga rig mapadalian mga gibuhon ko sa harong sakan maurag digdiyo. Ta ginigibo ka ni kung anong nasa isip mo. Uy, atyan. Magiba ka sako, duman kita mainom sa may samok. Magpili ka kung manok o patoan sa imong ipapabuno. Malupit ang offer. Mapapaiyo mo ang 6th grader. Kaso baka hanapon ako ni teacher. Kaya baka magsunod na sana ako later. Grabe ang pamalo-malo mo pa di. Aabuto na sa nakita nin banggi. O ano magdesisyon ka na, may bakaw da eh. Garo baga puungot ka na naman, may problema ka. Milk tea. Milk tea? Dahil na, tamayo man pati kaya ngunyan mababakalan. Sa SM. At saka pa numan, mayo man pati kong kwarta. Halo yung bukaan. Ay, sorry kung medyo nahaloy ako. Sobrang traffic kaya talaga sa sentro. Mapauna kita? So bago pa ko napapakadog. Ay, may dara ka palan, Pods. Arin man na, Pods. Mayo ka man bagang sinabi. Ayop na ini. Gusto mong ralatikan, ha? Ano nga nito si bagong jingle kang tropa ta? Ipadangog ta sa iya. Dali! Kalbo! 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 Hurt ang feelings mo. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero
Marahay na banggi po, mahagad po ko ta kami dawa ka dikit na tabang. Para sa'yo na naman yan. Sa interzone po. Summer Basketball League. Alat sana. Gabaga makaduda. Bako man bagang arog kay ni ang pirma ni Kap. Sisay ang kakuntsaba mo kay ni. Sisay ang nagsugo ka ni sa imo. Ni? Kung may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinadmit Ano mo da? ulit, ay pwede na pala yun. Ano si reaksyon mo ka na hiling mo si pisot ko? Arog to ka ni Padiw. Nilayasan ako kan bata ko dahil sa imo. Ano nang gigibon ko ngunyan? Makulog na ang puson ko. Gusto mong tsupa? Ano ba yung sursokbit mo dyan? Iluwas mo na nga ni. Ay, taday mo na hiling. Tamakukubanan ka kani. Aram ko may dara-dara ka dyan na badin. Oh, yan oh, badil. Hayop na yun ito may butok palan. Mabungaw ang mangganin doy. Baka pwede man maghagadawa sa ro. Ala. Hirilaw pa, di pa pwedeng gunoon. Di talaga ka mo nagkakasarabihan. Ha? Mga inutil. Mag-utro pa ka mong mag-like, mag-comment o mag-share kan dawa ng post ni Jambungga ta sisiguradoon ko tataranggalan ko talaga ka mong mga trabaho. Huwag ka kananan eh. Dali na taon to na. Oh, bukasan ang ngusok mo. Oh. Kasabing habo ko nga ni. Ano man ba'y tabo mo? Pot